see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Punta natin yung mag-aama. Mamaya, ayan siya, oh. Order na yung mga bata. So I apologize for taking all this time, but I got to tell you. Now can I pretend I don't feel like I do? Now can I pretend I don't feel like I do? No, so should I pretend that the feeling isn't true? Now can I pretend I don't love you like I do? Love you like I do. I know at times you find it really hard to see, but I can fix that if you sleep right next to me. You're so confused about the way I look at you. It's not intentional, I'm trying to find the right time to tell you. There you go. You've got to see the doors, but Maybe can't slow down. they're alright, they don't feel. They're alright. They're growing in dog. Good morning! Today is last day of January. Yeah? Yeah. It's Sunday, January 31. And nakapag-check out na kami. And kanina, nauna silang gumising. Ang cute ng mag-ama kasi sinasapatusan niya si Holly. I-insert ko yun. Kasi maaga silang nagising. Naligo sila, pati yung mga boys. Say good morning, people. Baba? Hello, hey, good morning. Good morning. Kumakanta siya. Punta muna kami sa ano. And kagabi, hindi ko na na-close yung vlog kasi na-lowbat na yung aking phone. Ginagamit ko na yung phone ko pero na-lowbat din siya. Tapos yung aking SD card, full na siya. So, hindi ako nakapag-close ng vlog kagabi. So, ngayon magpapagas lang kayo dito sa Star Mart. And pupunta tayo ng Asian store kasi diba, naubusan ako ng rice. So, bibili tayo ng rice doon. Tsaka basmati rice kasi ubus na sila pareho. And, who put your ipit, Baba? Who put your ipit? Who did that? Me. Yeah, siya yung nag-ipit. Mommy? Yes? Did we got water? Yes, we do have water. Lots of water. Plenty. Alright. Ano, han? No? Wrong song. Ah, wrong side. Paano wrong side ka? Ayun, makita mo doon. You will see the hand. Baliktad. Kasi akala niya nandito yung pinaglalagyan ng gas. Andun sa side niya. May arrow naman. Hindi niya tinignan. And, blinower ko lang yung buhok. Kaya tingnan nyo. Pag hindi ito blinower, para siyang buhagag talaga siya. Pag blinower, ganyan siya. Pag hindi siya nakaplansya, ganyan talaga siya. Hindi ako nagplansya. Tsaka mainit ngayon, guys. As in, nakikita yung aking ano yan, yung parang bralette ba ang tawag. Ginanong ko lang kasi nakaka-off shoulder tayo.
Dito na tayo sa Asian store. And ayan yung sapatos niya. Usot niya na yung bago. Yan yung sinot ng daddy niya kaninang umaga. And medyo natagal lang kami kasi, oh baba, yung ipit na naman. Tingnan mo, kaya nawawala ang ipit mo. Oh yeah. Right. Okay. Ouch. Just put it This here. one's not. Ah. Daddy, can you hold this? I can do this. Okay. No. Ako na. No, I can play mine. Alright. Hurry What? up. Okay. Okay, done. Okay. Kanina nawala kami. Parang early yung pag-turn ni Jan. Nilibot kami. Nakapunta kami ng Harbor Town. Tapos sa Kuyonga. Sabi ni Jan, early turn daw siya. Kaya ayun. Nawala kami. Tagal din namin kasi hindi nakapunta dito. Asian store. I think we need this, Baba. Yeah, this one. Just this one. Ano yun? Nandito yung sa coast. Ba't nandito to? Come on. Ayan yung mga rice. Wait, Baba. The rice are here. Ayan yung rice. Jasmine rice. Wait lang. Hanapin natin at least na... Ay, gusto kong bumili nito. Itong sili. Small hot chili. Kasya kaya to sa likod? Wait lang. Tingnan nyo. Meron silang mga pananim na Asian vegetables. Itong gusto ko, kangkong. Try nga natin to. Pero hindi ko alam kung kailan ko pa ito matatanim. Pero bili lang tayo. Parin ako ng hot chili pepper. When I was at grocery with Animal. Yeah. Animal. Meron din silang okra. Mommy. Ayan, oh. Mom. Yes. Can I open your trolley? Meron silang basil na purple flower daw. So, ito lang siguro. Yung pechay. Nakakabili naman ng pechay. White snake beans. Okay, ito na lang. Come on. Meron ako ng chicken powder. Dalawahin ko na yung chicken powder. Chicken powder. Kuha ko nitong tapioca para sa ano ba, sa halo-halo. Hindi natuloy yung halo-halo namin. Ito, di ba naglalagay na ganito sa halo-halo? Yung sago. Ito, kuha ko nitong pickle relish. Yung sweet. Isa niyan. Tingnan nyo to, meron silang ganitong rice. Yung iba-iba na ang kulay. Yung hagpan berry rice. Aromatic and soft texture. Ideal as a side dish and for all your healthy recipes. Kuha nga ako nito. Ito na lang yung aking rice char. Kuha ko nito. Magkano to? $27 to. Okay, let's go. Wait, Baba, wait. $27 siya. Ayan, oh. Berry rice. Tapos, hinahanap ko ay yung basmati rice. Ito, authentic basmati rice. India. So, kuha tayo nito. Authentic daw eh. Hindi to yung kinukuha ko kaso wala sila. Hindi ko makita yung kapareho. So, ito na lang. $17 siya. Ito na, 5 kilos. Wait, Baba. Diba? Lahat rice. And regular basmati. Saan? Wait lang. Nandun sa labas yung isang ano eh. Yung isang jasmine rice. Oh my God. Sana nakuha ko, na-film ko yung iba kasi nagme-memory lock siya. Memory error. Ito, pili lang ako ng basmati ng eggplants. Kasi maganda yung eggplants nila ngayon. Kumuha ako ng 10 piraso ng talong. Kasi ang ganda ng talong nila, oh. And kuha rin ako ng eto. Yung long beans. Yung ano ba to? Sitaw. Kuha ako nito. Kasi si Kuya paborito to ni Kuya yung adobo nito. Kuha ako ng 2 sitaw. Tapos kuha rin tayo ng garlic. Okay. I'm good. Yung rice na lang. Ayun si Holly. Okay, Baba. We'll get the rice and we're done. Ayan yung ating rice. Okay, come on. Thank you. Bumalik si Kuya kasi gusto niyang kunin yung bago. Pinalitan niya. Yung new 2021 kasi meron silang stock na 2020 na diamond. Thank you. Ayan. Ayan, binubuksan na ni Holly yung kanyang strawberry. Yung kinuha niya ba sa Asian store. And hindi ko kinuha yung sili kasi malalasog-lasog siya kasi punong-puno na yung aming thank you. Yung sa likod puno na siya and baka magkaputol-putol yung ano ng
sili na yun. So, next time na lang siguro. Sabi ni Kuya, sobrang anghang daw talaga nun. Ay, sarap nun. Sa suka. Oh my God. Okay, drive na tayo. Ayan, traffic. Stop. So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking all the details start to sink in. Stop kami dito sa Kulabatri Cafe. Kasi hindi kami dadaan ng kids. Dadaan kami ng Miningi. Si Holly. Oh, headache. Drink a lot of water. Water. Yeah, drink. Si Holly nakatulog. Anong oras na ba? Sugar, what do you want to eat, Baba? Gusto ka masama ka ng Baba? 11:46. Si Holly. Tulog. Hinihintay ko pa siyang gumising. Okay. Okay. What would you like, Kuya? Don't touch that one. It's hot. Cheeseburger. How about you, Saki? It's moist. And you? What would you like? Mom, can I talk to Randy? No, it's cheeseburger. Okay, 2 cheeseburgers, please. Hey, what's that? Just chicken wings. Just chicken wings. Just chicken wings, huh? There's no nuggets. Ah, you got nuggets. Okay, nuggets, please. Thank you. What else? Order natin yung steak sandwich. Dalawa yan. Dalawa yan. Kuha tayo na. Yeah, Coke. Dalawang yan, dim sim, tsaka dalawang chicken wings. Instead ng dalawang cheeseburger, isa na lang kasi nga kumuha ako ng dalawang steak sandwich. So, ayan, kay Kuya to. Guys, follow nyo raw siya sa Instagram. What's your Instagram? It's Chesso. Can you spell it? C-A-C-H-E-S-O. Okay, follow nyo daw siya, guys. Steak burger. Good, Kuya? Alright. Dito na yung aming steak sandwich. Yes, you want some? Well, I'll try to get yours and yours. Yeah. Careful, sir. You want one? Yum. You want one, Baba? It's not only just that. No? Alright. Kain tayo, guys. Kain tayo dyan. Tapos na pala kayong kumain. Tingnan nyo yung aking nagbakat dito yung strap ng aking bag. And kanina, nung nag-order kami, diba? Tapos pinifilm ko yung food. Tapos yung lalaki na nakabantay, yung nagsiserve sa akin, sabi niya, can you shout out my Instagram? Di ang ginawa ko, sabi ko sa kanya, say your name. So, blinag ko siya. Tapos, may isang lalaki nasa likod ko. Galit na galit sa akin. Sabi niya, are you allowed to film him? Are you allowed to film? Sabi ko, he asked for it. Sabi niya, don't you know that against the law? Tapos, hinahanap ko si Jan. Kasi kung nandun si Jan, magagalit si Jan. Kasi narinig ni Jan. Kasi natawa pa nga si Jan nung nag-ask yung lalaki na, can you shout out my Instagram? Tapos, hiningi ko sa kanya. Sabi ko, sige, sabihin mo sa, sa vlog. Tapos, sinabi niya. Tapos, yung lalaki sa likod ko talaga, galit na galit. Don't you know that you're not allowed to film people? Don't you know you're not allowed to film even outside? Sabi ko, what's this, Zach? Sabi ko, I'm not filming other people if they don't want to. I'm just filming my food. I don't care.
that's against the law that you're filming other people. Sabi ko, he asked for it. Sabi ko sa kanya. Tapos hinahanap ko talaga si Jan kasi narinig talaga ni Jan na ano yung bata na i-shoutout mo yung ano ko Instagram. Kaya inano ko naman, kaya natawa nga si Jan. Tapos nag-CR pala si Jan, tapos galit na galit si Jan nung sinabi ko, sinasan, sabi niya, asan, buti na lang daw wala siya, kasi galit na galit talaga yung lalaki, right? Ay, wala rin to, so si Kuya ang naiwan sa akin, mutla na siya, kasi galit na galit si Kuya. Sabi ni Jan, galit talaga si Jan nung sinabi ko, sabi niya, final mo ba siya? Sabi ko, hindi. Sana final mo siya para nakita ko yung mukha niya, sabi ko, hindi. Kasi alam ko naman yung ano, alam ko naman yung rules na, hindi ako mag-film ng tao, nagko-cover pa nga ako ng tao pag alam ko naman na hindi pwede, diba? Yung lalaki talaga, ang laki-laki pa naman yung matanda. Ay, hindi siya matanda, siguro mga 50 na ang lusog asing laki. Ganun ng ganun siya. Kung nakita yun ni Jan, bahala suntok yun ni Jan. Kakaloka talaga yun si Kuya. Asing galing, parang siya yung film ko. Hindi ko nga siya nasagi kasi nga, yung food ang inaano ko, finifilm. Tapos, inano ko lang yung camera doon sa bata. Nakakaloka talaga si Kuya. Galit na galit. Bawal daw ako dito. Kahit daw sa labas, hindi raw pwede mag-film. Siya na talaga nagbawal sa akin. Hinihintay nila yung dip. Yung parang may hump na mag-drive si Jan ng mabilis. Tapos mag-hump sila. What are you doing, Kuya? Yung aircon. Mainit kasi. Sobrang init ngayon. Music na kami. Hintayin lang namin yung ano. Yung hinihintay nila. Too soon. I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking all the details start to sink in. But I don't care about that right now. I spend the summer in this beach house. 'Cause I was right to play my part. Memorized in my heart. I keep losing to a moment where I'm with you, I just can't focus. I love to hear your crazy theories about conspiracies on TV. I know the truth and it's so simple. Blame it all. Dito sa Miningi para kumuha ng Kitchenaban. Yeah. Yung ano ba, yung sandwich na may cream. And para maglaro din yung mga bata. Han, ask the kids if they want to. Sabi ko kanina, Kitchenaban, Kitchenerban. Ayan siya, oh. Dalawa na lang. Isa lang naman kukunin ko eh. Kasi yung mga bata, ano na lang sa kanila. Donut jam. So, tinanong ko si ate kung paano siya, anong tawag niya dito. Sabi niya, Kitchenaban. So, tama si Jan. Parang sila ni Jan, Kitchenaban. Pero pag binasa mo, Kitchenerban. And, eto lang ang kinuha ko kasi they don't have the jam donuts. What happened? I want to get some. No, they don't have. You can have a bite. Have a bite. Kasi wala eh. Wow, Baba! Are you doing exercise? Good job! I think I need that one. You want to have a go? Yeah. So you push your feet and just do this. Okay, how? Just like this. See me? Okay. And knees. Feet. Okay. Here. Come on. Okay. Alright, tinuruan tayo ni baby girl. Do you wanna bite? Can you put this in your pocket, please? No, Daddy won't put it in. Thank you. Come on, Baba. Okay. Vlog, Mommy? Hang, but you're not big enough. Is this right? Yeah. This is cool. Ah, I love it. You want to buy it? Huh? Want to buy it? Why, are you selling this? Yeah. Want it?
we can buy this. Is this exercise on? Now it's my turn, Mom. We take turns. Okay, we take turns. Wait, exactly. You think so? Nasa toilet si Sa. Right, no, you don't do it. No, I don't need that, hon. I'm trying. Self-control nga, di ba? Go, Baba. Inaalok ako ni Janong kinakain na. Buy that. Go. Have a bite. Good job, Baba. Nag-share na lang sila. Si Sak nasa toilet daw eh. Maganda yung weather. Yeah, nice weather today. What's wrong with your feet? That's wet. That is a... Ah, okay. Don't go there. What's wrong, Baba? You alright? Okay. Si Kuya. Mom, Yeah. I'm here for Go, Daddy. Go, Daddy. Have a bite. Go. I know. Nakakangalay din siya sa paa, ha? Pag mabilis. Yes? slide. You wanna go to slide? Okay, come on. Mag-slide daw siya. Mom, look. Bilis niya. Umakyat na siya. Okay. Ready? Watch out, Mom. Alright. Oh! Balik na siya dito. And si Kuya, siya na yung may hawak ng ano, Kitchener van. Or Kitchener van. Kahit ano. Bahala na kayo. Yes? Ito na yung batang galing sa toilet. How did you go, Zach? Success? Success? Ouch! Nakatama yung legs ko. Nabaklas. Sakit. Ayan. Kita nyo? Sakit. Look, there. You want some? Ayaw ni Sak. Teamwork sila. Oh. Nakataki na si Sak. Oh. Try ko nga to. Bisikleta to eh. Wait lang. Ito naman, yung tatayo ka lang. Oh. Gaganon-ganon lang. Oh. Tatayo ka lang. Nakaupo. Yung dalawa. Tinatawag na tayo ni Jan. Racing? Okay. Okay, try. Try that, Zach. Mom, come on. Wait, we're going now, Baba. Ah, this is going to toilet. Oh, hindi niya. Mahirap daw kasi hindi niya abot. No. No, we're going, Daddy, now. Easy rider ang tawag dito. Yung isa, cross trainer. Tapos rowing machine yung nandoon. I'm going on there. Tapos nandun, hindi ko na mabasa. Okay, come on, let's go. We're going. So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking all the details start to sink in. But I don't care about the right now. Spend the summer in this beach house. 'Cause I was right to play my part. Nag-stop kami dito sa out of nowhere, guys. Tingnan nyo. Mga puno. Ang sarap siguro kung mangga yan, no? Naalala nyo sa mga probinsya, mga mangga. Tapos pag ganitong oras, nasa kahoy kami. Nangunguha ng mga mangga o kaya bayabas. Hanggang doon sa dulo. Nakakamiss ang ang ganitong noong panahon. Nung marami pang bayabas tsaka mangga. Sana bayabas mangga mga eto, oh. Tapos may mga bunga, no? Ayun. Coke. Hindi ko na kunan. Nalampasan na natin yung yung malaking lobster. Nakatulog din kasi ako. And si Kuya gising na, si Zach, si Holly tulog pa din. And kanyang boss andun pa rin sa harapan. Hindi nakita yung mukha niya. And pinaligaw ko pa tong buhok ko. Tingnan nyo. Blower ko lang siya. Ganyan itsura niya pag na-blower. Tapos pag ni-straight, talagang straight naman. Pag hindi ito na-blower, Diyos ko po.
Nag-aaway-away sila kasing sabog. Sabog yan. Ayan si John. Yes, we did sa tinatanong niya kung nalampasan namin yung crayfish. Next. What time are we gonna get home? $20.50. What's next? What town next, huh? No. Millicent next. This is the next one. Ang init. Mommy. What's that? Open that it? one in the front. No, No, put put it in it the front. It Alright. doesn't want to. That one. Drive ulit tayo. Dito na kami sa Tantanola. Last stop na to. Sabi ni Jan, may 4 minutes yung mga bata maglaro dun sa playground. Sobrang init ngayon. And, ayun si Zach, si Holly, si Kuya andyan. Sa labas pa siya. Yung dalawan dun na sa playground. Tingnan nyo, niloko ng dalawang boys yung girl ko. Open the gate! My only girl. See ya! Look at that. Clumsy ass. Move the car. No! Holly's first. Come on, What Papa. are you doing first, Zachary? Because I'm the best person ever. Wow! Fastest here. I'm the strongest Okay, here. seatbelt. Bahay na kami, guys. And, andito yung mga gamit namin. Si Kuya nasa laundry. Kasi siyang pinalagay ko ng mga labahan sa washing machine. And, eto galing kay Gia, Olivia. Thank you. Ilagay ko to dito sa mga nakatambak kong i-unbox. Dito ba? So, alam, may nadagdag na naman. Si Kuya pinalagay ko doon sa washing machine. Kasi maglalaba agad-agad ako. Kasi maganda yung weather, mainit. Ayan yung dalawa. Now, not that one. Sabi ko yung my white, wag ilagay. And tumutulong din si Holly. Mom, can I turn it on? No, not yet. I'll do it, Baba. No, I know what to do. Hey, wait. Yeah. But I will put that. Yeah, that's alright, Kuya. And this? Yeah, later I will put the detergent first, and then you can press that one. What's my Yeah, charger? it's alright. Iniwan na siya ni Kuya TJ. Maybe that's enough. Why? Because it's full. I don't think so. Sabi ko, isuksok niya lang. Right down, Mom. Okay. Thank you. Okay, nalagyan ko na siya ng detergent. Lagyan ko pala siya ng vanish. Eto, minimix ko lang to dito sa kung saan ko linagay yung detergent. Lagyan ko na siya ng vanish. Yung pink sa mga gilid. Okay, Baba. Turn it on. Upside the rubber. Ha? Upside the rubber. Ano ba yan? Ba't malabo? Okay. Up. Okay, play. Okay, 30 minutes. Okay na yan. Nangyari. Okay. We have to wait. I need to control it. Ha? That must be broken. Yeah, yung washing machine hindi nag-work kasi walang water. Hindi sira yung washing machine natin. Yung pump ba, kasi di ba naalala nyo yun, nung nag-brown out or nag-black out? Since noon, lagi nang pinapump ni Jan yung, what do you call that? Pump? Right, yeah? Yup. Yeah, yung pump. So, kailangan niya i-reset ulit. Umalis si Jan. Nag-drive siya sa tiningnan niya ulit yung dagat kung may tubig. And, yung dalawa, meron silang, mga 1.5 hours maglaro. Kasi hindi sila nakapaglarong PS. So, meron silang 1.5 hours. And, tinanggal ko na sa plastic yung mga bago nilang uniforms. Ilalagay ko to doon sa kanilang cabinet. And, naligpit ko na rin pala yung nandito. Natanggal na. And ito yung bigas. Ito, excited ako dito, Pag nakikita ko to sa mga, Korean, yung parang colorful yung rice nila. May parang pinkish or reddish. Basta yan. Tapos ito yung basmati. Mamaya ko na yan. Pero yung ating vegetables, ilalagay ko muna to sa ref. Meron ko pala akong meron pa akong talong, yung dala nila. Ito, favorite ko ni Kuya. Ito lang naman yung vegetables ko dito. Tsaka yung garlic. Yung garlic doon ko yun ilalagay. Yun lang naman yung vegetables. Vegetables. Close. So, nasarap na yung ating vegetables. Yung garlic, dito siya.
Ayan, ang dami ko pang garlic. Dala yan ni Kat. Pero ayan. More garlic. So, yan. Eto, i-refill ko na yung aking chicken powder. Sinuubusan na ako. Why you need chicken powder? Why I need chicken powder? This is cooking. Oh. Whoa, put all of them. Kasi meron pa ako dyan Vegeta. Hindi muna ako bumili ng Vegeta kasi meron pa ako dyan. Ah, no. You're right, Baba. No, I just Okay, want na to. Ha? I just want it. Wait, Mom. Hintay ko lang si Jan, tapos yun nga, yung washing machine. What's that, Baba? Ito yung mga nabili kong pananim. Ito yung water spinach or kangkong. $2 something ata to. $2 ang isa. Ito basil. So, hindi ko lang kung kailan ko ito may taterm. Pero ayan, bumili tayong 4. Meron tayong okra, basil, chili, Okra. and kangkong. You love what? I love. Okra. Yeah, I love okra. Ano? Sinarge ko lang yung aking laptop. Anong oras na ba? Alas 5 na. Hintay ko rin si Jan kasi wala pa rin siya. And ito yung binigay ni Kat. Tinanggal ko na siya sa yung parang pa-bouquet na tawag na, yung nakalagay ba siya sa plastic. So, nandito na siya sa basket. Oh. Pero nakaubos na ako siguro isang dalawa. Yung chocolate na may parang si Saki na yun parang mayroon siyang apricot. Tapos yung cashew nut. So, ngayon, pili tayo habang hinintay natin si Jan. Eto. And mag-try ako mag-transfer ng files para mamaya i-edit ko. So, yun. Hindi ako maglulutong dinner kasi meron pa akong tira yung di ko na kain na lunch kahapon, yung quesadilla, tapos si Kuya, yung gusto niya yung tira ko kanina steak sandwich, tapos si Sak, hati na lang kami doon, tapos ni Holly. Si Jan din siya kakain. Then, marami rin kaming chips na tira. Nandun siya sa ref. Inagay ko sila sa ref. Masarap siya. Para rin yung adobo sa atin, adobong mani. Ayan, wala nga siyang garlic. So, masarap. Samba ba? Okay. Nagugas ako ng kamay. Gamit ko yung mineral water. Kasi wala talang tubig kahit dito sa lababo. Mag-transfer lang ako i-edit ko mamaya. Kasi alas 5 pa lang naman. So, pwede pa mag-edit. Ayan, diba? Partneran natin ng lemon, lime, and bitters. Isa ito sa mga dala nila Ray tsaka ni Dan nung pumunta sila dito. So, ayan. Ito galing kay Kat, galing kay Simple Ray. So, salamat sa ayuda. Ang sarap nitong mani. Tapos, ito, buksan ko lang to. Diba? Sabi ko magda-diet na ako, pero bukas na lang. Mas masarap pa rin yung nasa pop. Pero masarap din to kasi sobrang lamig. Sarap siyang i-partner dito. Thanks, Kat. Thanks, Race. So, yeah. Wala pa si Jan. They're not that one. Which one? The one up the other end. Switch. Oh, dito na si Jan. Inano niya na raw. Rinistart niya na yung pump. Did you try the tap there? Try ko. Try natin kung okay na yung ating. Yep. So, may on ko na yung aking washing machine. Oh, boys! News now! Alright. 6 o'clock na, guys. So, on ko na yung washing machine. Nakatenga lang siya kanina. Hindi siya nag-work. Nag-on, kaso walang tubig. Okay. Ay, no. Okay. Okay na. Working, alright. Ganda ng buhay ng dalawa. Oh, hoy. You have? Turn it off now. Alright. News, please. I-oven ko lang yung natira naming chips from Kulabal Tree Cafe. Ayan. Initin lang natin siya dyan sa oven. So, eto na yung chip and yung quesadilla nandun na sa oven. Tinanggal ko na siya dito. So, nandiyan pa yung sauce. And dito na siya. Iniinit ko na siya. Sarap niyan. So, eto na yung steak sandwich ni Kuya. Ininit ko rin siya sa oven. And eto kay Holly. And eto kay Sak. And meron pa yung chips dyan. Kids, come on! Si Holly nagro-ride ng bike doon sa labas kasama si daddy niya. Si Sak lang nandito siya kasi Kuya. Kuya!
Dinner is ready. Here you go. Thank you. Where's Zachary? Zach! Zach! If I'm hungry, can I have some in there? O, diba? Kung... Good. I know you love it. So, isave ko kay kuya yung isa, akin yung isa. Oh, here ya, oh. Mama? You're welcome. Okay, eat. Hindi pa ano yung aking washing. Hinintay ko lang, tapos isasampay ko siya after. Tapos ito kay Holly. Nasa labas pa siya kasama si Daddy. So, ito yung dinner ko. And yung peanut, ito na lang yung natira sa mani. Si kuya tsaka si Sak. You like this? Nagustuhan din nila to. What's the sauce? This is sour cream, I think. And this is chili. Spicy. Okay. Kain muna kami, guys. Baba, wash your hands now, please. Why? Your dinner is ready. Do I have to tell Dad? No, Daddy's not gonna eat. Why? No. He said he's not gonna eat. Take my hand off, please. Alright. Is Okay, there... wash your hands, please. Can I have the same as Kuya? Yeah. Si Kuya, tingnan nyo. O, si Sak tapos na. Ako din tapos na. Nagpakuha ulit ako na lemon, lime, and bitters. Bukas na nga ang diet, di ba? Magsasampay na kami ni Holly Girl. Mom, you help. Yeah. Look up at the sky, ask it why are you all so afraid? Never thought that. Tapos ngayon magsampay ni Holly, 7:30 na. So, i-close na namin yung vlog kasi magliligo na itong mga batang to. So, thank you guys! Bukas may pasok. Silang dalawa. Si Holly sa Tuesday pa. So, thank you guys. See you next time. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our I could describe such a lonely